Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna be doing a Nadine Lustre inspired makeup look. Inspired makeup look lang guys ha. Hindi po kamukha. So let's start by prepping our face. Syempre, sisimulan natin sa moisturizer. Lahat ng name ng product na gagamitin ko makikita nyo sa description box below. Gagamit din ako ng sugar scrub ng Loreal Paris to exfoliate my lips bago ako gagamit ng lip balm later. And then after a few seconds, gagamitan ko lang siya ng makeup remover to remove the sugar scrub. And then after that, pwede na tayong gumamit ng lip balm. Now, foundation naman tayo. Syempre, gagamitin ko ang aking favorite na foundation. Gagamitan ko lang siya ng foundation brush ng Coastal Scents to apply, and then gagamit ako ng damp sponge to blend. And guys, to see more of my videos, please don't forget to subscribe to my channel. Now, gagamit naman ako ng stick foundation to brighten my under eye, my forehead, my nose bridge, and my chin. Gagamitan ko lang ulit ng damp sponge to blend. Gamit naman ako ng brown stick foundation to contour my face. I-apply ko lang siya sa may cheek area, sa may jawline, sa may forehead, at syempre ang pinaka-importanting i-contour ang ating ilong. Alam niyo na, si Nadine Lustre matangos ang ilong. Ang ilong ko, well, change topic. Gamitan ko lang siya ng damp sponge to blend, guys. Now, setting powder naman tayo. I-apply ko lang siya sa may under eye area, sa may forehead, sa may cheek, basically dun sa mga pinaglagyan natin kanina ng lighter na stick foundation. Set na natin yung kinontour natin kanina. Gagamit lang ako ng angled brush ng Coastal Scents. Ito na rin yung magiging bronzer natin. Don't forget to subscribe guys, and don't forget to click the notification bell para maging updated kayo sa mga iba ko pang videos. So guys, itong bronzer nilalagay ko siya basically dun sa nilagyan natin ng contour kanina. For the nose, gamit lang ako ng maliit na blending brush. Gamit lang ako ng dry sponge and setting powder to emphasize yung mga kinontour ko kanina. Ilalagay ko siya sa may cheek area, sa may kilid ng ilong at sa may nose bridge. Iba-brush off ka na rin kagad yung powder kasi ayoko na siyang patagalin sa mukha ko kasi makakadagdag lang siya sa dryness ng aking skin. And now, kilay naman tayo. Siyempre, sisimulan kong mag-drawing ng lines sa may babang part ng eyebrow ko. And then, sa taas naman, and then i-fill ko na siya ng color sa loob.
eyebrow mascara. So again guys, don't forget to subscribe to my channel, and if you have anything to say, just comment down below. Gagamit naman ako ngayon ng concealer to prime my eyelids. Makakatulong to para tumagal ang ating eyeshadow. And then, isiset ko lang siya ng setting powder para mag-glide smoothly yung brush natin sa pag-apply ng eyeshadow later. For the eyeshadow, ang gagamitin ko ay ang aking Morphe palette. Gagamitin ko yung lighter brown sa palette for my transition color and the darker brown for my crease area. At naputol nga guys ang aking video. Sorry kasi hindi na pala siya nagre-record. Na-apply ko na yung light brown at yung dark brown. Ngayon naman, i-apply ko na yung black for my outer V. Kasi kung mapapansin nyo dun sa picture ni Nadine Lustre, merong dark color sa may outer V niya. For the shimmer eyeshadow naman, gagamitin ko ang aking Lord & Taylor palette at gagamitin ko yung white shimmery eyeshadow dito at i-apply ko siya sa aking middle lid. Mag-apply din ako ng glitter eyeliner to add more shimmer sa aking middle lid. Mag-apply lang ako ng brown eyeshadow sa aking under eye area. At mag-add din ako ng shimmer eyeshadow. Basically, parang yung ginawa din natin sa may lids natin, brown and then yung shimmer. Wala lang yung black eyeshadow. And kung mapapansin nyo, doon sa may under eye ni Nadine Lustre ay may rhinestone. Since wala akong rhinestone, gagamitin ko lang din yung aking glitter eyeliner to add more sparkle sa may under eye area. For the blush naman tayo, gagayahin din natin yung blush syempre ni Nadine Lustre, yung kanyang trademark na drunk blush. I-apply ko siya sa cheek area, and since drunk blush ang look natin ngayon, mag-apply din ako sa my nose bridge. Ayan, tisay-tisayan lang ang peg. Ngayon naman, highlighters naman tayo. Ayan, apply lang natin siya sa may cheek area. Kung nakikita niyo yung picture ni Nadine, glowy ang look. Siyempre, huwag kalimutan ng ilong. Nakakatulong din magmukhang matangkad ang ilong natin yan. Sa may chin area, kasi makikita niyo doon sa picture ni Nadine, makintab-kintab yung kanyang baba. Highlights din natin yung ating brow bone area. Ayan, malapit na tayo matapos. Lips naman tayo. I-wipe ko lang yung lip balm na inilagay ko kanina. Magli-lip liner muna ako. Sa lips ni Nadine, kung makikita niyo yung real picture niya, parang gumamit siya ng pinkish na peachy na lipstick. And then, gagamit lang ako ng peachy color na lip crayon. Guys, please subscribe to my channel, and if you like this video, don't forget to give a thumbs up. Now, lip gloss naman tayo. Since sa picture ni Nadine, very glossy, very shiny ang kanyang lips. Ayan guys, tapos na ang ating Nadine Lustre inspired makeup look. Sana nagustuhan nyo, and if you like it, please don't forget to give a thumbs up, and please subscribe to my channel. Thank you for watching. See you again on my next video. Bye-bye!